Ang simple lang, bakit nakabangon agad yung China? Because we sacrificed for 1 month and 2 weeks. Alright? 1 month and 2 weeks. Sa mga taong nanonood ng story ko last time, naka-quarantine kami sa loob ng bahay for 1 month and 2 weeks. Alright? Guess what? What happened to that 1 month and 2 weeks? Sobrang tibay ng government. As in, isang bagsakan. Iron fist. Isang bagsakan, sinabi ng government, walang lalabas. Kasi putok na yun eh. Dami nang naapektuhan. Local transmission na siya. Ibig sabihin, from Wuhan. Wuhan is 8 hours away from Hangzhou. Kalat na yung virus. So, ang kailangan gawin is i-lockdown na talaga. The purpose of lockdown is, sobrang, alam mo yun, yung equation ng lockdown is, ang purpose ng lockdown is, walang tao sa labas, the more na mapipigilan yung pagkalat ng virus. The more na walang tao sa labas, mas mabilis i-contain kung sino yung may virus. Mas mabilis may hiwalay ng mga government officials like doctors, nurses, police yung affected. Gets? So the point here, the normal question is sobrang nakaka-bad trip yung normal question. Paano yung trabaho namin? Paano kami kikita ng pera? Man, hindi na to pera eh. Hindi na to trabaho eh. Buhay na to eh. Gets mo? So, pag imagine mo, pag kakawawa yung pamilya mo eh, iisipin mo pa ba yung pera nun? Hindi mo na maiisip yung pera nun eh. Again, I'm still in Hangzhou now. Nakaranas kami ng 1 month and 2 weeks. Ang pwede lang sa daan is yung police, nurse, reporters and doctors, sila lang yung pwedeng lumabas. Imagine, if kahit lalabas kami sa condo unit namin, hindi papayagan. Now, the question is, paano kayo nakakabili ng grocery? Okay, guess what? Sobrang lakas ng China. I'm sorry to say, hindi ko sinasamba yung China. Mahal na mahal ko yung Pilipinas, pero sinasabi ko lang kung paano na-contain ng China. Paano nakabalik kami ng operations after 1 month? Paano ngayon, like, from ghost town to really a busy, ano, alam mo yun, city right now. Why? Kasi isang bagsakan nag-sacrifice lahat. You know what I'm saying? So, imagine nyo, hindi kami pwede lumabas. Once, isang tao sa isang bahay or isang tao sa isang pamilya lang yung pwedeng lumabas sa time na yun. Isang tao lang. Yung tao lang na yun, ang point niya is pupunta lang sa grocery. Hindi ka pwedeng pumunta ng kung saan-saan. Oras na makita ka, kasi paano mo malalaman? Ang question is, paano nila nalalaman kung isang beses kang lumabas or ganito? Kasi merong Alipay, nandun yung code. Nakikita kung, every neighborhood, every streets may police. So sila yung nag-check kung lumabas ka na ba o hindi. Do you understand what I'm saying? Yun lang, yung point lang ng isang tao na lalabas for grocery. Number two, sobrang tibay guys, sobrang tibay lang. Ito lang sana, lahat ng, okay, even the big businesses, lahat na, Louis Vuitton, ano pa ba yan? Mercedes-Benz, lahat ng car companies, lahat ng business, zero, as in cut. Right? Sabi ng government, close lahat. Isang bagsakan na close lahat. Malugi kung malugi, pero ang point dyan is, the more na nagbubukas kayo ng business, the more na may rason yung tao na magtrabaho, the more na may rason yung tao na pupunta, lalabas. Do you get what I'm saying? So kung hindi kaya ng Philippine government, dahil sobrang democratic kasi tayo na Pilipinas eh. Alam niyo yun, sobrang mabunga nga tayo. Kumbaga parang naging slave yung government sa tao eh. Alam niyo na dapat mas alam nila kung anong gagawin eh. Do you get? Okay guys, mamili kayo. Okay. Coming from our experience here. Kung hindi kami nag-contain, kung hindi ginawa ng China yung lockdown for 1 month and 2 weeks, kung hindi nag-sacrifice yung lahat ng companies na sarado lahat, walang government official na trabaho, walang banko that time. Zero yung banks that time. Walang mga, ang bukas lang that time is, even the convenience store, walang convenience store. Yung mga grocery store lang. Alright? And then, lahat ng grocery stores,
Limitado dapat yung bibilin mo. Good for 1 week lang. Hindi ka pwedeng mag hoarding. And then next is sobrang tulungan talaga. And lahat ng government officials walang trabaho. Right? Wala talagang trabaho. So, mamili kayo. Isang bagsakan na 1 month, sabihin na natin, 1 month and 2 weeks din kayo mag-ano dyan sa Pilipinas. Mamili kayo, sacrifice kayo ng 1 month and two weeks, na after 1 month and 2 weeks, gradually babalik na yung operation, or magpapatigasan kayo dyan, and then 4 months, 5 months, hindi makakabangon yung Philippine economy. Look at Italy right now. Sobrang late na sila nag-lockdown. Nakita nyo, 3,000. 2,000 yung infected. So as iisipin mo pa ba yung business doon? Iisipin mo pa ba yung ano? Iisipin mo ba yung pera noon? Hell no! Gets nyo? Kumbaga tayong Pinoy, huwag tayong mangmang eh. Naigets nyo? The more tayo magkukumpulan, the more kayo magkukumpulan dyan sa Pilipinas, the more kayo magkakaroon ng virus. The more kayo lalabas sa bahay nyo, the more kayo exposed sa virus. Easy. Number three problem sa Pilipinas, may pera kayong hawak. Dito walang pera dito, Alipay lang tsaka WeChat Pay. Lahat wired sa bangko. So pag nagbabayad, scan lang ng code, walang pera dito. Sabihin natin kung dumating kami sa point that I use my cash money para magbayad. Guys, simple. Mask, disposable gloves, cover everything. As in, kami lahat dati, kung lalabas, low network connection, pero ayun, pumalik na. Guys, alright, ang problema kasi pera yung hawak niyo. Alright, so naigets nyo, if I were you, debit card, swipe na lang muna kayo. Pero naigets nyo, ang dami, so pag sobrang mangmang tayo, men, ikakamatay ng buong Pilipinas yan. Maniwala kayo sa akin, ikakamatay yan. So if I were you, fucking sacrifice for 1 month. Huwag kayong lumabas. Alright? Makipag-cooperate kayo. Kasi ang mangyayari niyan, 4 months, 5 months, pagdudusahan ng Philippine economy yan. Kasi hindi na kayang i-contain. And trust me, once na hindi kayo magla-lockdown dyan, once na hindi kayo makikipag-cooperate, I'm sorry to say, you will be the next Wuhan. Why? Why you will be the next Wuhan? Kasi ang titigas ng ulan nyo eh. Minamaliit nyo yung virus eh. Ano nyo yung virus, wala nang pinipili. Even the Prime Minister of Canada, even the yung mga sikat na mga tao. Paano pa kaya yung mga tao na nasa streets lang? Naigets yung punto? Hindi ako, yung galit na to is ano to eh. Kumbaga parang, sobrang nasasaktan ako sa news na nakikita. Like, man, Is it really hard for you to understand na mas importante ngayon yung buhay kaysa trabaho? Makikita mo 2 months. Pero pag once na maapektuhan ka, once na ma-infect ka, kawawa yung pamilya mo. Kawawa, walang tutulong sa'yo. Naigets yung point? Bakit yung mga senators, bakit yung mga sikat na mga tao na may mga co-chip, sila pa yung nagkakaroon ng virus? Pili. So, how about the normal, yung mga taong nagko-commute? You are very prone to the virus. Kayo yung pinaka-apektado dyan. So, if I were you, sasabihin nyo, pupunta ako sa trabaho, sayang yung pera. Eh, tangina naman, di ba? Iisipin mo pa yung pera kumpara sa kalagayan mo. And isa sa mga pinaka-bad trip dyan na nakikita ko, paano isu-school, paano magtuturo yung TV kung mismo yung mga TV reporters at kung mismo yung mga ini-interview nila walang mask? Do you get what I... Naigets nyo? There's like gloves or face mask. Kung kayo mismo mga reporters dyan, kung kayo mismo mga ini-interview dyan, normal lang kayo. Dapat kayo yung pinaka-ano dyan eh, pinaka-ehemplo dyan eh. Kayo dapat yung mga sinusunod dyan eh. So, guys, kung may lockdown, amen yan. Right? Hindi yan kawalan ng Pilipinas, amen yan. Hindi lang tayo yung nag-lockdown. China nag-lockdown for 1 month and 2 weeks. Italy is in lockdown right now. So if I were you guys, just fucking follow, please. Ipapagsak ng Pilipinas yan. Mahal na mahal ko yung bansa ko, ayaw na ayaw kong mangyari yun. Do you get my point?
Please, hindi magsisimula sa government yan. Magsisimula yan sa sarili nyo. Magsisimula yan sa desisyon nyo. I-decide nyo, pangalagaan nyo yung pamilya nyo. Kami ng mga Rockwell dito, may isang lalabas, pupunta ng grocery store. Siya yung nakatoka para pupunta ng grocery store. Men, teamwork. What is teamwork? Aalagaan namin yan. Babalutan namin ng kung ano-ano yan. Tatawagan pa namin, bro. Huwag ka maghawak-hawak ng railings, huwag ka maghawak-hawak ng elevator. We use chopsticks to press the elevator buttons. Man, maliit lang, guys. Kung sino man yung nanonood ng live na to, please encourage everyone to just fucking stay at home. Please fucking stay at home. Mamili kayo, sobrang simple lang ng equation. Sobrang simple lang ng 1 month and 2 weeks. Or ano, sabihin natin, worst case, hindi na kaya i-contain kasi sobrang magkakadikit ng mga tao dyan. So, alam natin yung kung estado ng Manila eh. Magkakadikit, kahit hindi mo kayang i-lockdown yan eh. Kasi ang daming mga daanan kung saan-saan. Ang lockdown dyan is nasa sarili natin. Kung kaya ba talaga natin hindi lumabas. Ang nangyayari kasi is, takot eh. Alam nyo yun? Men, 1 month, 2 months na sacrifice, walang trabaho, walang pera, sige, given. Pero trust me, on your 3rd month and 4th month, we will slowly recover. Pero pag hindi nyo ginawa yan, walang may ipag-cooperate, trust me, 5 months, 6 months, di makakabangon yung Pilipinas. Tingnan nyo ngayon. Men, sobrang saya ko na from ghost town. As in, alam mo yun, pag titingin ka sa labas, This condo unit, pagtingin mo dyan, freeway na yan. As in, walang kotse dyan. Zero. Ghost town, men. Nakakaiyak. Nakakaiyak sobra. Yung time na yun, parang, tangina, magugunaw na ba yung mundo? Parang ganun yung pakiramdam. But we need to fucking do it. We need to sacrifice. Alam niyo yun? Question, anong nangyari sa mga business na, ano, na, the law and the rule dito sa China sobrang clear. Ano yung rule dun? Alright? Ang rule is walang company na magbubukas, walang small or big business na magbubukas. Even ikaw pa yung pinaka-powerful na tao dito, hindi ka magbubukas. Ganun katiba yung rule na yun. Once na nakita ka magbukas, close na yung ano mo, business mo, ikukulong pa yung ano mo, ikukulong yung may-ari at magmumulta pa. And the other rule is walang magtatanggal ng empleyado sa loob ng kumpanya. Right? Walang sobrang linaw ng rule, walang magtatanggal ng empleyado. Alright? Question, anong mangyari? Walang trabaho eh. Okay, anong nangyari dito? Just to tell you honestly kung ano nangyari lang. Alright? Anong nangyari? Walang trabaho pero every company sinabihan sila ng government na kung hindi sila magbibigay ng 100% salary, of course walang trabaho. But they need to give food allowance or budget allowance para sa mga empleyado nila. Let's say, for example, using the money, peso, sabihin natin kung 10,000 yung ano mo, kung 10,000 yung monthly mo, then siguro magbibigay yung company ng 1,500 just for the food allowance for the whole month. Amen na rin yun, kesa wala. Pero guys, men, just please, kung sino man yung nanonood ngayon, magsimula sa atin eh. Sabihin mo yung kapitbahay mo, huwag na muna tayo maglabas-labas. Right? Pinapatay niyo yung sariling bansa natin eh. Pinapatay ng kamangmangan ng bansa natin eh. Pinapatay natin, hindi yung government yung pumapatay, tayo yung pumapatay. Kasi sinabi na yung virus, sobrang delikado, 1:10 yung ratio niya. Ang tigas pa rin ang ulo natin. Tapos sasabihin pa, meron pang nagwiwelga-welga dyan. Kalukuhan nyo. Sobrang kalukuhan yung ginagawa nyo. Anong sinasabi nyo na ilagay sa... If I were to suggest yung calamity fund ng ano ng government, ibili na lang ng mga bigas yan, ibili na lang ng mga pagkain yan para ipapamigay. Of course, there are budget for the medical stuff. Pero kung yung calamity fund lang yung pag-uusapan, bilhin nyo na lahat ng bigas ng mga farmers, tapos bilhin na kayo ng lahat ng mga pagkain, vegetables, bilhin nyo na yan, tapos ipamigay nyo sa mga nangangailangan.
Sobrang bobo. Ano eh. Napaka ano eh. Shout out sa lahat ng doktor. Shout out sa lahat ng mga police. Shout out sa lahat ng mga nurses. Shout out sa lahat ng mga TV reporters na talaga nakikidigma. Shout out sa lahat ng mga volunteers. Shout out sa lahat ng mga business na mas inuna pang magbigay ngayon. Shout out sa lahat ng mga business, mga kung ano mang klaseng may-ari diyan na mas na nagkusa na magsara para sa ikabubuti ng mga empleyado nila. Ano? Dancing is just, man, nung na-lockdown kami, man, sinasabi ko sa'yo, yung sa'yo parang naging ano na lang, basic na lang. So please, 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 fucking cooperate, man. 1 month and 2 weeks, sabihin natin, worst case, 2 months, kasi hindi na nakocontain eh, local transmission na yan eh. Mamili kayo, kayo, yung Pilipinas yung magiging, man. Alright? 1 month and 2 weeks or 1 month, makakabalik na. Gets? Dito, ganun yung ginawa. After 1 month and 2 months, na-contain siya kahit papano, nalagay sa isang lugar or hindi na tumaas yung infected na cases kasi napigilan na yung paglabas ng mga tao. So gradually, anong ginawa ng government? Iniisa-isa nilang pinapabalik yung mga business. Depende sa kung anong klaseng business yun. Kung yung business mo is more on magkukumpol yung tao, ikaw yung huling-huling bubuksan. Eh, yung mga sinasabing galit, man, I'm not angry, you know? I'm just being passionate on how paano ko malalabas yung boses ko para sa bansa ko. You know? Magaling tayo Pinoy sa kalokohan eh. Alam mo yun? Pero paano kaya, pag imagine nyo, lahat ng kalokohan, lahat ng mga memes natin is para sa ikakatulong ng bansa natin. You know? What if lahat ng mga isi-spread natin is awareness, the right awareness, kung paano natin may iwasan to? Siguro may iwasan natin kahit paano, naging mabuting ano pa tayo, mamamayan. Sasabihin, bad trip ka naman. Ano na? No, man, it's not bad trip, man. Ano lang yan, diretso, ano lang yan. It's just reality. Right? The world, hindi lang Pilipinas, the world is suffering right now. And this virus is teaching us to cooperate, understand, patience. Number one is faith. Of course, this virus is teaching us to strengthen our faith. To ibalik yung humanity, you know, cooperation, fuck, man. So please, I just love Philippines, I just love country. No, please, I love my family. Even my family right now na nasa Cagayan de Oro, even so imagine yung pinaggagawa niya sa Chinese that time sa Pilipinas, gawin sa amin dito sa China. Magiging masaya ba kayo? Right? The whole point is we just need to be kind with each other. Humanity, man. Humanity. Restore humanity. How much this virus, this outbreak, this challenge is just reminding us to love more and, you know, to give more. Sa lahat ng mga mayaman dyan, I challenge you. Or sa lahat ng mga business sectors na fashion, why not sacrifice for your business right now? Gawa kayo ng mga mask. Pamigay nyo. Dito lahat ng mga mayaman, guys, sobrang nakataba ng puso. May nakita kami sa labas. Mayayaman na may dalang ano, nakakotse, nagbaba ng window, alam mo ginawa sa polis, nagbigay ng gloves, isang box ng gloves, because they care for those people. Right? Alagaan yung mga polis natin. Alagaan yung mga army, hindi sila kalaban. They are risking their lives para sa lahat. Let's restore humanity. Right? Wala na tayo, wala. Guys, ano na to? Hindi na to about sa government. It's about you guys. How responsible kayo, ganun din yung mangyayari sa Pilipinas.
please, I just love you guys, and I pray for Philippines na malagpas ang NATO. I pray for the Filipinos to really cooperate, and I pray the Filipinos to, you know, strengthen their faith, dasal, buong-buong paniniwala, and please love your family. Right? Swerte kayo kasama niyo yung pamilya niyo habang yung iba sa inyo na nararanasan niyo yan. I missed my family when we're like fucking pressured here. Please, please, embrace your family more. This is the time sa lahat ng mga busy ng mga tao na parati kayong ano, parati kayong wala sa bahay. Find the goodness in every situation, in every bad situation. If this is the bad, ito yung nangyayari. Kung yung nangyayari ito para sa economy natin, then maybe it's on the other side, may binibigay siya ng positibo. Ano yun? Mas meron kang time sa bahay. Mas meron kang time yakapin yung nanay mo. Mas meron kang time maglaro sa anak mo. Find the goodness in every situation, guys. Right? Find the goodness in every situation. I love you so much. And just be cooperative. Yun lang. God bless Philippines.